Ang sipon ay tumulo na ng ate sa aking kaliwa. Tumalsik pa ang laway niya nang biglang mapahatching siya. Humahatching, bumabahi ang kaharap kong sweet 16. Ba't may takip, anong sakit? Itinatago ba niyang kilig? What can I do? What can I do? May COVID yata nakasakay ko. Patawad ate, kuya, di ko. Kung nasaktan sa aking tanong, inuubo, inuubo ang matanda sa kanin ko. Ang lalamunan niya'y hinihilo, may iniinda yatang kiro. What can I do? What can I do? May COVID yata nakasakay ko. Patawad ate, kuya, di ko. Kung nasaktan sa aking tanong, may good news na may gamot na. Magsaging lang daw ay okay na. Panic buying ang problema. Ang alcohol ay wala na. Ubos na rin ng mas